Operasyon ng ilang training centers ng TESDA apektado dahil sa kawalan ng pondo. May report si Russell Simorio. Nag-enroll sa Kalasyaw Agri-Tourism Training and Assessment Center ang 39 anyo sa si Merlita Tabayoyong, Tubong Kalasyaw, Pangasinan. Makatutulong daw ang TESDA certificate para makapagtrabaho siya sa sektor ng agrikultura. Pero maghihintay pa si Merlita dahil naun siya may ang pagsisimula ng klase na dapat sanay sa unang quarter ng Marso. Gusto ko rin makakuha ng in-situ, tapos gusto ko rin makapag-abroad para matulungan ko rin yung asawa ko, pagpapaaral ng mga anak ko. Ayon sa training center, wala pang ibinababang budget ang TESDA Pangasinan, kaya hindi masimula ng klase. Hindi pa po kami makapag-start kapag wala pa po silang go signal. Kaya sa ngayon, standby pa yung mga student namin na naka-enroll po sa amin. Kami rin ay nag-aantay din, sir. May mga reserve tayo, enrollees. Ayon sa TESDA Pangasinan, hihintayin din nila ang pondo na manggagaling sa central office, pero tiniyak na may nakalang budget para sa mga training center. Yung iba pa namin scholarship, baka next month pa, hindi pa rin namin masabi kung kailan kasi for approval pa yung mga qualification map. Kasama si Ron Alistair Tañedo, Russell Simorio, Balitang Amianan.